So ngayon guys, gagawa tayo ng sitaw fritters or yung parang ukoy guys. So, 'di ba sabi ko nga sa inyo madami kaming sitaw ngayon. So, pinakuha ko kay mama yung mga mura pa lang. Ayan. Sa Bisaya guys, linghod. Linghod pa, ano oh. Eh sobrang ano pa to siya. Sobrang crunchy pa, wala pa siyang gaanong seeds ganyan. So, yun yung gusto ko sa sitaw guys. And then, in-slice ko siya ulit ng ganito, yung pahaba, para parang pang fritters talaga siya. Tapos lalagyan ko siya ng onting carrot, egg, tapos yung ating sibuyas at saka bawang. Tapos kukuha din ako sa garden mamaya ng sibuyas dahunan, ilalagay ko din sa kanya. And then syempre, haluan ko siya ng flour at saka cornstarch onti. So, nung una guys, nahirapan ako mag-slice kasi dapat nga blade daw ginagamit dito, sabi ng nanay ko. Eh, wala naman akong blade. So, nakuha ko yung technique, ipaikot-ikot ko lang pala siya, ganun. Matagal nga lang. Pero, at least nagawa ng paraan na magiging ganito yung ano niya. Magiging ganito yung outcome niya. Ayan. Mahaba-haba pa rin. So, i-mix na natin yung ating mga ingredients. Ayan. Ayan. So, i-mix lang natin lahat guys. Kasama na yung ating egg. Tapos, isang kutsarang cornstarch lang. Tapos, dalawang kutsara na flour. Yung pang-bind natin. Pero dito guys, tingnan ko kung enough na ba yung 1 egg. Kasi parang kulang siya. So, siguro gagawin kong 2 itlog ang ilalagay ko dyan.
Kaya mas maganda po talaga guys, yung mura na sitaw yung gagamitin kasi so malambot pa siya. Kumbaga wala pa siya mga buto-buto. Tapos crunchy. Naisip ko tuloy guys, ninegosyo ko kaya to. Gawin kong bola-bola or kahit fritters lang. Dito sa amin. Pwede siya idagdag sa mga yung mga fishball, kikiam, ganyan. Sarap. Tapos sa sauce naman yan, pwede pa rin siya yung mga sauce ng mga pang fishball, ganyan. Pwede rin siya yun. Kahit siguro mga 3-10 piso, 3-10 no? Pwede kaya 2 pesos isang yung kaya lang ng mga tao dito. Kasi dito sa amin hindi nawawala ng sitaw. Ang dami nag-garden ng sitaw. Kaya lang baka katagalan may arthritis na lahat. Ayun. Marami. Sarap po talaga. Ayan, ubos na.